Yo! Kumusta mga kabi, Kumusta? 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 Miss na miss ko na kayo. Mga boss, mga best, anong balita sa inyo dyan? So, ayun na nga. Uh, pasensya na kayo at natagalan sa pag-upload kasi ganito yung nangyari dyan. First week ng May, alright? Pagkatapos nung live natin na uh, pahabs, nagkaroon kasi ng COVID case dun sa aming company. Okay to? So, nagkaroon kami ng 14 days quarantine. So solo-solo muna, pumunta kami sa hotel, dun muna kami tumira, 14 days At ngayon nakabalik na ako Ito na, so Right after ng pagbalik ko, gumawa ako ng uh, enclosure Yes, kasi nakita ko yung mga gamba ko ay kailangan ng i-rehouse Kaya ayun na nga uh, Ayun na nga guys So ito yung aking unang-unang ginawang enclosure So kauna-unahang Clear acrylic enclosure na ginawa ko to. So, magnetic opening siya Yan. Top and front opening. Top and front opening din yan. Ganyan. So, gumamit ako ng cutter para putulin to. 3mm acrylic lang naman to. 3mm lang yan. So, kaya mo nang gamitan ng cutter yan. At pagkaputol sa kanya, uh, sinand ko sya yung mga dulo nyan okay para kuminis at malagyan ng uh, para kumapit yung sealant sa kanya bago mo siya idikit so hindi ko pa masyadong perfect yung paglalagay ng mga sealant tignan nyo naman medyo messy okay pero matiba yan tapos drill gamit ng ating uh, barena So, ano to, multi-purpose to. Pwede ko na siyang gamitin pang drill, pwede ko siyang balahan ng sanding. Okay? Uh, lahat pwede ko nang gamitin. Pwede ko pwede rin, pwede ako magputol. So, ayan. Uh, aluminum na na bisagra lang ang ginamit ko sa kanya, hinges niya. So, ganyan lang sa Ang sukat nga pala nito, guys, ay around 4 inch. Uh, yan. Four inch yan 4 inch 4 inches ang kanyang tignan nyo naman 4 inches ang kanyang lapad more or less ganyan 4 by 4 by 6 yan 6 ang taas nya so bakit mas mataas yung height nya kasi arboreal ang ilalagay natin dito yes pang arboreal tong ating unang unang acrylic enclosure kaya ano pang inaantay nyo i na natin siya in 3, 2, 1 yun eto na nga so tayo ngayon kahabi ay mag re-rehouse at walang iba kundi itong ating Salmopius Irminia yan ang ating i-rehouse re ngayon dahil nag-molt na siya ayun yung kanyang pinagubaran at malaki na sa guys kaya kunin lang natin ang ating mahiwagang tweezers Ooh. ayun na So, yun na, nag-mold Hopefully, mamaya hindi tayo mahirapan. Set up muna natin ang kanyang enclosure. So, ayun nga, gaya ng sabi ko sa inyo, dito ko siya unang ilalagay sa ating pinakaunang-unang -unang ginawang enclosure na inspired ni Boss Exomaniac PH yan. <laughs> Na-inspire ako kay ating uh, ka katim na si Exomaniac PH. At maraming maraming salamat din sa ating ibang mga teammates. Diyan sila Igorance, Kuya, Kuy Smart TV, si Exo Creatures, si Exo Den, si, si Team Super Junkie, si Boy Things, si Nocturnal Bodies na merong paraffle ngayon. Yan, ang ating mga ka-teammates, si Kip Sotik. Yan, si master nating si JD Starantola, si Boss Gorby Exotics. Yan, si Exotics TV at si Master Skizopelma TV. Maraming maraming salamat sa inyong pag-inspire sa akin lagi. So, ito ay inspired ni Exomaniac PH. Yung magnet niyan ay typical na magnet. Yan. Hinati ko siya. Tapos yun, nagdikit na siya. Hinati ko at yan. Biniya ko lang. So, ayun na. Wala nang satsat. Set up na natin to. So, ayun. Raw vlog kasi to. Kaya sa mga nakalimutan kong banggitin. Ah, oo nga pala. Ang nagpapa nagpapaplug si... Carl Exotic, dalawin niyo yung kanyang channel dyan. Yeah. Buti na ko. So set upan muna natin ng mga fake plants bago natin ilagay yung substrate natin, guys. So Oh, di ba, na siya. So ngayon, meron akong cork bark dito. Ang plano ko dito para mag-stand out sa kasi ayoko naman tong ilubog sa substrate. Okay? So plano ko lagay, lagay ito isa dito. Tapos lalagay ko tong paganyan. Yon, habang pinapatigas natin 'yan. <laughs> Mga fake plants na 'yan, lagyan din natin dito sa kabilang gilid. So, bakit gustong gusto kong maglagay ng fake plants? Wala lang, ang cute kasi. <laughs> Ito lang yung tanging pampaganda na hindi nag-a-attract ng molds, hindi nagkakaroon ng uh, mites. So safe ka dito. Hindi siya hindi ko pa kayang gumawa ng bioactive uh, na setup kasi kulang pa ako sa gamit, pero papunta na tayo doon. So fake plants, fake plants muna. Tapos, itong cork bark na to ay ilalagay na natin ng paganyan dyan. Didikit natin yan ng paganyan dyan. Ayun na, matigas na siya. oo, oh, oo, oh, oh, tigas na oh. Kaya ang gagawin natin ay maglagay na tayo ng substrate. So, yung substrate ko mga kahabi ay dating gawi pa rin sa lahat ng aking mga SP yan ang gamit ko. Walang walang pinipili. So, again, ito ay 50% garden soil na nabibili sa suking mga tindahan at 50% na kokopit yun ang ratio nyan yun konting baon-baon lang kasi kukayin din naman yan at gagawa sya ng dirt curtain pag nakita nyo yung Salmopius Irminia ni Igorance after 2 days nag dirt curtain agad ayan try muna natin tignan natin kung gaano kaganda ang setup natin linis linis din pag may time linis linis So, ayun na. Ayan na mga kahabi. Wow. Ngayon pa lang gustong gusto ko na itong pailawan. So hopefully dyan sa loob siya maggawa ng kanyang dirt curtain. Hopefully. Hopefully. wag sana dito. Medyo maliit na yung space na yan. Malamang di na siya gumawa dyan. Or pwede rin sa pagitan nito. Kung sa pagitan nito okay lang din. Pero yun na nga, ang assumption natin sana magkatotoo. Kaya yan, malamig naman na ang hot glue. Okay, stable na sila. Dagdagan pa nga natin ng counting subs. Ah, dagdagan pa natin. Hindi pa ako satisfied eh. Yan asan natin tong part na to para pwede ako dyan mag mist ayan so since arboreal siya hindi naman na yan kailangan ng uh, water dish pero kailangan nag, uh, nag misting ka okay so ayan mga vents ko hindi na yan sa gabal. Kaya, i-rehouse na natin to. <laughs> game. Tabi muna natin, baka mapaso siya dito sa... Pariko. Tabi muna natin to, baka mapaso siya dito sa ating hot glue. Okay. Mga kahabi, game na. So, takpan natin yung taas. Ganyan, para safe. So, dito lang natin siya papapasokin. <laughs> Sana lang makipag operate Eh, kung sira talaga tong yung dirt curtain niya, eh. kaso kailangan na niyang i-rehouse. Ang ganda guys oh. Wow. Asan na ba siya? Nandun, nakita ko na. Oh, Oh. Andito siya sa part na to kahabi. Yan. So, dito sa enclosure na to, ay bumilang siya ng more or less 7 months. Ayun. Hoy, ayaw niyang pumasok sa loob. So, nag enjoy siya. Baka sa top natin siya mapapasok. So sipatin muna natin. So ito ay Salmopius Erminia. Yan. Uy, wag ka na lumabas dyan. Para makita ka namin. Yun na. Maghahanap na siya ng kanyang bahay. So, close up, close up. Pag may time. 'di ba? Ang ganda niya. Ayun sa mga kahabi. Huwag Huwag kang magtago. Yun. Kitang kita natin ang kanyang beauty dyan, no? Oh. Di ba? Oh, ha? Ang bilis niya lumaki within 7 months. So, hopefully, ma-enjoy niya ang ating ginawang enclosure para sa kanya ayan siya. so mukhang, mukhang nagiging pale na yung kanyang coloring pag naging pale yan malamang male <laughs> pero let's see let's see Ganda So I hope talaga magustuhan niya ang ating ginawang enclosure para sa kanya Ayan na siya ngayon So sukatin lang natin yung DLS niya Kasi Feeling ko more than 2 inch na siya talaga eh. So ito yung inch O di Diba DLS nya 2 inch na hehehehe <laughs> 7 months sa akin yan so sana magustuhan nyo talaga to at para lubusan niyang magustuhan mag sprinkle tayo Misting lang So pag i lang siya ganyan lang. Perdón sa fake plants. Oha. Tapos sarado muna ulit. Yes. So, so mga kahabi dyan na nagtatapos ang ating uh, video for tonight. At maraming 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 salamat pa rin sa mga nakasubaybay sa aking channel. Guys, wag na wag kayong bibitaw. Marami pa tayo. Nagpahinga lang ako. Okay, nagpahinga lang dahil kailangan nating ma-quarantine for 14 days. Pero ako okay na, game na. lubus lubusin na natin ang pagkakataon. Kaya ito na. So hanggang sa muli. Have a good day and God bless.